BPI Online Banking Tutorial: How to Inquire Your BPI Balance Online. And if you're new to this channel and you want more helpful videos like this, please click the subscribe button. So gamit ko ngayon yung computer ko and plano kong i-access yung account ko sa BPI Online. Gusto kong ma-view yung balance ko nang gamit lang yung computer ko. Hindi ko na kailangan pumunta sa labas and i-check sa ATM machine kung magkano pa yung laman ng ATM card ko. Dito, online lang, pwede ko na siyang malaman. So, andito ako sa website ng BPI. That's www.bpi.com.ph. And dito, I'll click login. And then, ilagay ko lang yung username and password ko sa BPI Online Banking account. Itong BPI Online Banking account, kailangan mo na siyang i-enroll. And meron kaming ginawang video about sa pag-enroll sa BPI Online Banking account. You may click this I button para makita mo yung video na yon. And before I proceed here, remind ko lang yung kaibahan ng actual na BPI account sa BPI Online Banking account. Bago ka makapag-enroll sa BPI Online Banking account, kailangan meron ka munang either BPI Savings Account or BPI Credit Card or BPI Checking Account or any deposit account. Yung debit card mo, yung ATM card mo, it's a deposit account with BPI. So, pag meron ka na ng account sa BPI, may option ka na i-enroll yon sa BPI Online Banking. It means na pwede mo nang ma-access online yung savings account mo or debit account mo kapag nakapag-enroll ka na sa BPI Online Banking. So, since sa past video, pinakita ko na kung paano mag-set up ng username and password, proceed na tayo sa pag-login dito. So, i-enter ko yung username and password ko. So, ito na yung online account ko with BPI. So, maraming features dito like pwede kang magbayad ng bills online. Pwede ka rin mag-load sa prepaid SIM mo like Globe, Smart, SIM. Pwede rin yung Meralco Kuryente load. And also, pwede ka rin magpadala ng pera gamit yung BPI Online Banking account mo. Pwede ka magpadala sa ibang bank account. Pwede ka magpadala sa ibang BPI account. And also, may option ka rin na magpadala sa Palawan Express gamit yung BPI Online Banking. And since ang purpose ng video na to is gusto kong ipakita na pwedeng ma-access yung balance mo online, I'll go to my accounts. And ito na siya agad. Andito na yung balance ko. Andito yung account number ko sa BPI. So kung mapapansin nyo, 4 na yung account ko with BPI. So sa inyo, kung isa pa lang yung account nyo, isa lang din yung magpapakita dito. Kung meron pa kayong ibang account like checking account, meron din kayong credit card, dapat magpakita rin siya dito. For credit card, dito siya sa bandang baba makikita. So, balik tayo sa deposit accounts. I-click ko yung isa kong account. So, click this. And then, again, ito yung account number ko. Ito yung balance ko. And andito sa baba, meron ditong transaction history. So, I'll scroll this down. Makikita nyo yung date dito kung kailan ginawa yung transaction. Meron ding details dito kung tungkol saan yung transaction na yon. Dito sa isang transaction, nung June 15, merong mobile banking transfer. So, nagpadala ako ng pera sa ibang account worth 5,000 pesos. And may iba ring transactions na may pumasok ding pera sa akin like this one and also this one, 2,000 nung June 22. So, dito makikita mo yung mga past transactions sa BPI account mo. So, let's say may nagpadala sa'yo ng pera and gusto mong i-double check kung nag-push through or pumasok na siya sa account mo, pwede mo i-check dito kung nagpakita na yung amount and also yung date kung kailan ginawa yung transaction na yon. So, nakita na natin yung balance natin online. Nakita na rin natin yung mga past transactions natin sa account natin. Another good benefit ng BPI Online Banking is pwede mo i-download yung My Statements mo. So, ito, meron ditong My Statements. I'll click this. And then, for statement date, I'll pick the latest one and I'll click downloads. And ito na yung account. And ito na yung statement of account ko. Minsan, nire-require to especially kung gusto mong mag-travel. Gusto nilang i-check kung meron kang account locally or kung meron kang ipon sa savings account mo. You can show this and check if they will accept this as proof sa BPI savings account mo. So, I'll close this and I'll go back to my accounts. Click yes. I mentioned earlier na kung may credit card ka, magpapakita siya dito sa bandang baba. Dito,
Nagkataon lang na wala akong credit card sa BPI, pero kung may credit card ka, beneficial na meron ka ring online banking account. Makikita mo yung mga past transactions about your credit card, kung magkano yung sinwipe mo, kung kailan siya nangyari, makikita mo doon. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. May isa pa kaming video on how to inquire your balance online using naman yung cellphone mo. Pwedeng sa mobile app or sa browser ng phone mo. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And if you can think of other videos na pwede namin ituro online, please let us know by providing a comment below. And here are other videos na tingin namin pwede pang makatulong sa inyo. You may also check this. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye.